Itinuturing po na pinakapopular na lugar tuwing Chinese New Year, ito pong Binondo sa Maynila. Pero alam niyo po ba na hindi lamang Chinese New Year ang talagang ipinagdiriwang o tumatak sa mga Pilipino dito sa Binondo, Maynila. Marami na raw pong makasaysayang karanasan at makasaysayang events, ika nga, ang nangyari po dito. Alamin ko ano yung mga yan sa balita natin ni Cara Deville. Matingkad ang kulturang Chino dito sa Binondo na nagiging sentro ng atraksyon tuwing Chinese New Year. Pero ang tunay na yaman nito makikita sa tipikal at tahimik na mga araw. Sinamahan ako ni Ivan D, isang tour guide, para tuklasin ang kasaysayan at natatagong yaman ng Binondo. We're in Chinatown right now. Bakit ito yung napiling settlement ng mga Chinese? Dati pa. Kasi ang Chinatown sa Maynila, no, ang Binondo, simula pong nagmula ang Maynila na maging kabisera natin. Yung taon na yan, 1570s, nandyan na yan. No, at bakit siya nandyan? Kasi ito yung sentro ng makasaysayang komunidad ng mga Enchik nung araw. Kilala noon ang Binondo bilang Ekstramuros dahil nasa labas ito ng Intramuros, ang nooy sentro ng pamahalaan ng mga Kastila. Dahil sa diskriminasyon at pagkakaiba na rin ang kultura, pinili ng mga dayuhang Chino na dito na lamang mamalagi. Dito sila nagtayo ng mga negosyo at bumuo ng pamilya. Karamihan sa kanila, mga Katoliko. Ang sentro ng Binondo palagi is the Binondo Church. What is significant about this church? Diyan mo makikita yung kasaysayan ng Chinatown bilang isang lugar na para sa mga Kristiyanong Enchik noong araw. Ang pinakasikat dyan na may kinalaman sa simbahan na yan ay yung kauna-unang santong Katoliko ng ating bansa at na si Lorenzo Ruiz. Nandiyan siya bininyagan. Dito siya lumaki sa Chinatown. Ang unang santo na Pilipino na si San Lorenzo Ruiz may dugong Chino pala. Ang ama niya ay Chino at ang kanyang ina ay Pilipino. Taong 1596 itinayo ang Binondo Church. Ang mga haligi at palamuti dito makikitaan ang impluensya ng estilo ng arkitektura ng mga Espanyol, Pilipino at Chino na rin. Saksi rin ito sa ilang digmaan, kalamidad at maging ang pag-iisang dibdib ng isa sa ating mga bayani. Dito kinasal, si Andres Bonifacio. Dito kinasal si Andres Bonifacio? 1895. No, si Andres Bonifacio, wala naman siyang lahing Enchik, pero taga-Tondo siya. Taga-Tondo siya. Ang Tondo, ang Tondo at saka Binondo malapit lang nung araw. So dito pala siya kinasal kay Gregoria de Jesus. Tama. Kung titingnan ng Binondo ngayon, madaling isiping isa lamang itong lugar ng kalakalan at pagnenegosyo. Pero yung mga esterong yan, nung araw pang kalakal yan. Pero linid sa kaalaman ng marami, may mahalaga rin palang papel sa ating kasaysayan ang Binondo. Sa lumang gusaling ito, may marker ng National Historical Institute. Sinong mag-aakalang dito pala itinago ang orihinal na manuscript ng Noli Me Tangere at ang mga labi ni Dr. Jose Rizal. Kasi nung namatay si Rizal, nung binaril sa Bagumbayan si Rizal, yung mga Kastila, natatakot sila na baka maging source yon ng pag-aalsa ng mga Pilipino. So ang ginawa nila, nilibing nila si Jose Rizal sa isang sementeryo sa Paco na walang marka. Tapos usually hindi doon nililibing yung mga ilustradong katulad niya, tinago sa mga tao. Pero eventually, yung kapatid ni Rizal, nahanap niya yung labi ng kanyang kapatid. So, in-exhume nila, pagka-exhume nung mga remains ni Rizal, hindi pala diniretso kaagad doon sa pinaglibingan niya. Diniretso muna dito sa bahay nitong si Hidino Francisco. Sa mga iniwang bakas ng nakaraan, malinaw na higit pa sa swerte at malas o lucky charms ang kwento ng Binondo. Kwento rin ito ng ating bayan, ng ating kasaysayan. Cara David, GMA News.